Hello, have a nice day! Nilagyan ko siya ng sugar. Tapos asin. Sugar. Asin. Okay na yan. Ground black pepper. Dahon ng laurel. Tapos lalagyan ko ng suka. Tapos, lagyan ko siya ng malamig na tubig hanggang mapuno siya. Ayan, puno na ang isa. Okay na yan. Tapos tatakpan. Ayan, natakpan ko na siya. Pakukulaan ko siya ng 5 minutes. Ayan po, tapos na po ang 5 minutes. I-off ko na ang stove. Tapos, hayaan ko na lang siya na lumamig siya konti. Ayan, okay na po yan. Pwede na yan siya, pag malamig na, pwede na siya ilagay sa ref. And pwede na siya kainin in 2 to 3 weeks. Or pwede, mga 1 to 2 weeks. Okay na yan siya, pwede na kainin. Thank you so much for watching. See you in my next video.